Hey guys, it's Shane. Welcome back to my channel, and for today's video, we're gonna be doing an unboxing of this. Mag-unbox po ako ng iPhone 11. Ito po, birthday gift sa akin nila mama at papa, and birthday ko po ngayon. Color red and 64 gigabytes. Ay, wala na pala siyang dikit. Wow, ang ganda. Ayan, bati sa akin ni mama at papa. Buksan na natin. Huh? So, kanina, gumising ako. Kasi, sabi ni mama, bumaba daw ako ganun. Kasi, gusto baba daw ako ganun. Baba daw. Kasi, yung pala may cellphone. Pagkalabas ko ng kwarto, may cellphone. Ito muna pong nasa box. So, ito yung mga papel-papel na laman. Ayan. Ano ng product red na nakatulong ka sa mga HIV and AIDS. Basta ganun. Tapos yung next sa box ay meron tayong earbuds with lightning connector. Ayan. Lightning to USB cable. USB power adapter. Ito, lalagay ko na lang dito. Yung screen record. Maglalagay tayo ng Face ID. Ito na yung pinakagusto ko. Uy! Ito na siya! Ano ba yan? Ang pangit ko naman sa camera na to. Anong password natin? Nag-i-stop. Tingnan natin yung camera. Grabe! Kitang-kita lahat ng tigyawat ko dito. Go! Ngiti. Tapos, eto naman yung wide lens. I mean, ito yung wide, tapos ito yung ultra wide. Parang dito. Really. Ito yung wide, ito yung ultra wide. Yes. Oh. Ang galing. Ano pa ba sasabihin ko sa unboxing? Ayan, gawa tayo ng emoji. Hi! Ano ba itsura ko pag nakaganto? Ayun lang lahat sa video na ito. I hope you guys like this video. If you did, please give it a big thumbs up. And please subscribe to my YouTube channel. Birthday gift nyo na sa akin. Subscribe na po kayo. If ever man po na mapapanood to nila mama o ni papa, gusto ko po mag-thank you. Kasi, ay, huwag ko tumingin. Gusto ko mag-thank you kasi alam ko mahal to. Tapos binili nyo sa akin para sa pang-birthday and graduation gift. Ayun. Basta, thank you. Thank you and I love you po. Bye-bye. See you on my next video. Bye. 뭐해라는 두 글자에 네가 보고 싶어 날 속맘에